Ang magandang araw po mga ka-rides, kasama po natin ngayon si Piolong kasi hinahanap po namin yung kanyang mapapangasawa. Kahit anong klaseng daan pa yan, aming susuungin para makita niya lang ang kanyang forever. Ayun. Ano pa yan? Mura. Abangan nyo po ang part 2 kung meron nga bang nahanap na mapapangasawa si Piolo. Maraming salamat po.